Hello mga friends! Welcome po ulit sa kusina ni Bibay. So ang ating pong recipe sa episode na ito ay sinampalukang manok. Tara na! For the complete recipe, paki-check lang po ang ating description box. At dahil bihira na po ang puno ng sampalok sa panahon ngayon, gumamit lang po kami ng sampalok mix. Then after simmering from 3 to 5 minutes, tapos na po ang ating recipe. Well, we hope you like our recipe for today. Kami po ang kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.